Hello mga Yanyens, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para mag-notification sa video na upload ko. Nga pala mga Yanyens, ito naman sa Superbike Lingayen, Tonton Lingayen. Ibablog natin yung bago nila, yung Mio Gear 125. Okay mga Yanyens, just keep on watching. Kasi sa Barangay Tonton Lingayen, Superbike. Ibablog natin yung Mio Gear 125. Mga Yanyens, tara, pasok na po tayo. Ano ito mga Yanyens? Ano mga Yanyens? Yung ano nila, Mio Gear. Bago ito mga Yanyens. Bagong, ang kulay niya, maganda. Ano siya? Black. Black yung kulay niya mga Yanyens. No? Ayan mga Yanyens, yung itsura ng Mio Gear 125. Ayan mga Yanyens, sapat pala kay, kay paring Richard. Ayan. Ayan. Mga Yanyens, yung gulong niya mga Yanyens is sukat ng gulong niya is ang gulong niya is Dunlop. Dunlop yung gulong niya, Dunlop. Ano siya? 80 by 80 14. Naka na sa sarap, naka-disc brake na sa sarap, naka-disc brake na. Okay? Mga Yanyens, yung naman niya, ito. Meron siyang dito charger dito. May niya to. Charger, pwede ka mag-charge dito. Mio Gear. Meron siyang charger. Tapos, dito yung niya. Pwede lagyan ng cellphone. May niyan. So, malalim siya, Pwede lagyan. Hanggang dito siya. Hanggang kasya isang kamay ko. May niyan. Hindi pa siya digital. Analog siya. Meron siyang off. Ito yung niya maintenance, ilaw niya, matibay naman. Tapos yung high-low. Okay. Yung kusina. Tapos mga maintenance, yung niya, yung taillight niya. Ayan, taillight. Ayan tsura ng taillight niya. Meron siya isang naka-drum brake. Tapos yung gulong niya sa likod is yung gulong sa likod, yung sukat Dunlop din ito. Ano daw? Tapos 100 by 70 14 yung niya. So mga Yanyens, meron siyang kick dito, okay. Tapos yung may compartment niya, yung tambutso naman niya mga Yanyens, meron siyang guard dito para hindi mainit. Meron dito siyang apakan. Ito yung niya, gulay board niya. Tapos mga Yanyens, yung compartment niya. Kaya mga Yanyens, ang laki. Kung natin yung helmet ko kasi yung half-face helmet. Okay, hindi siya kasya. Hindi siya kasya mga Yanyens, yung half hindi kasya. Kasi isang helmet pero malaki siya malaki. Ito lagay ng battery niya. Ito yung tangke niya, yung gasolinahan. Okay mga Yanyens, kailangan mo yung upuan, kailangan mo dito yung ma-open to pag sinusian yung upuan niya dito. Mga Yanyens, sa araw na ito, Mio Gear 125. Mga Yanyens, salamat sa panonood. Shoutout pala kay Victor na pinayagan natin mag-vlog dito sa Superbike. At saka kay parang Richard, okay? Mga Yanyens, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, sana sa mabuting kalagayan. Bye-bye!